What is poppin' Pringles? It is girl Princess Yvonne. Welcome welcome back to my channel, and if you're new here, Hi, hello, I'm Princess Yvonne. And today, we're gonna be doing the forgetting our anniversary prank on fiancé. For today's video, yun na nga po, biglaan lang po ito na prank. And biglaan lang po ito kasi Wait, I'm gonna show you my cute outfit for this video. Like, hindi nyo kasi makita kasi half lang yung view. Pero papita ko rin sa inyo yung cute na short, pink velvet short and Paris jacket. So ito po. And a gray. So below and click the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. So without further ado, let's get started. No. Yay! Ba? 11th monthsary na to. Ba? Man! Ba? Advance sa 11th monthsary. Mahal. Oh, 11. Gani, 11 ka ni. Unsa man di ay? Anniversary ba di ay nga di man? Sunod pa man bulan. Mahal. Oh. Di ka gusto niya diha. Mapugughangin dare. Wala ko nakalimot sa pag-share. Wala kalimot niya. Ano, 11 lang sa regin na to. Wala, nagkuhan ako natulog. Nagkaon.
talgonan ko. Kung kaya kayo namin. Gusto ko mag-exercise, pero kapuyan ko. Mal. It's a prank. Wala na ako naligtan ay, siyempre. Anniversary ka na to. Huwag ako kalimot. Salar. Wala lagi na ako naligtan. Ako kang record. Nag-record ko karon na. Mahal. Mal, joke na to. Prank na ba to ah? Imbes Martins na ako ka i-prank. Nag-una-una magpangutan na, de. Mal. Maglabot ko na Frank. Sorry. Hello, August 24, 2020, and 2021 is our anniversary. Mal, sorry na. Na-prank ka. Mal. Galit ka? Ah. So that's it for today's video, guys. Hope you enjoy it. So ayun na po, na-prank po natin siya. So medyo nagalit po siya sa atin. Naiinis pala. Hindi siya nagalit, naiinis pala sa prank ko. And yeah. So yun na po, nandito na po tayo sa shoutout part. Shoutout Kang Rodrigo Tasik. So shoutout po sa iyo, Kuya Rodrigo. Thank you for subscribing me. And if you want shoutout next video, just like and subscribe and turn on the post notifications. And you can comment down below in the thing kung may gusto kang ipagawa sa akin na video like pranks, challenges, mukbang, or vlog, or anything na gusto mo ipagawa sa akin, comment down below. Baka magawa natin yan. And please follow me at my social media accounts sa Facebook, sa TikTok, and sa IG. That's it for today's video, and stay safe, guys. Peace, love you, bye.